Medyo maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat nga po sa Diyos. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kiperang aldaw. Kaso naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami daw, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat. Baka da mabinat. Yeah. Ako, ayan, magaling na po siya. So, okay na po. So, Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan, no? Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. Mm-mm. So, talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So, ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nadako, another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you, Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo? Kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region. Pinapanood po tayo sa buong Pilipinas. And also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo. Mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung si Simon po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig Wala sabihin, na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, Opo. nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman Opo. magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, Oo. baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon, 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang Opo. nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, Opo. at mag-aksyon. Kaya Opo. ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, Opo. ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng Opo. pagtumawag ng mga kapatid. Kamu with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Opo. Bitito, pinainom ng mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si Opo, tatay. naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante.
So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan sapagkat pag natulungan namin kayo na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless. Umaga po mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam at siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Tapos nung nangyari ay may reseta sa kanya pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na niya natulungan daw, natin na kasi nagkaroon kung may ng leukemia, cancer. yung anak Oo, niyang na dalagita, nagkikemo nagkikemo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalatan ko, alam ko ba, doon pa sa may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Tapos may tapat na Bangko sa Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia ko siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yung Makaskason. Kaya nung naubos Nung yung... naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, tayo ko na lang yung gawin. Para continuous yung patno. Kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair ko? Ibenta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa
sa iyong asawa. Opo. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, noong pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling sa, Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman. Okay. Ay, hayaan mo na Gagaputin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasawan. relax siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey dito sa tapat ng Central Bank. Mabait si doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Dok. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. At ginagamit lang po ang ating amazing products, mga amazing po na yan. So salamat, hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. Po and good day. Salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-digit at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa may sa Diabetes, may sugar, sugar, may high blood, may high blood. Tapos May- may problema sa lungs. may katarata, Tapos yung tuhod. may arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, yung kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan dahin ang parang, maski nagkakag kami sa mga Wala na. Wala nang amor. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga ning dahin. Dahil 3 months? Dahin 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidok. Migawan. May gawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami simpo. Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar,
sa high blood. Sa blood. So arthritis na address, so, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo nanay sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga may mga kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Bitito. Tayo yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Yan. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa ating kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Walang side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yun naman ang pigil. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales. Ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. Please po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you. Thank you. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 noong nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-depression siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, nag-worry po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos pang mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsa lab, nagpa-test na naman po. Kaya po,
thankful po ako kay God. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na ganun yung magiging result sa papa ko. Pati yung kapatid mong galing Opo, Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi- nurse na hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kasi, sabi ko ni kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung ano mo, Rhea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ano ba yung ko po nito, request para magpa-Rhea. Nag-walk-in na lang kami. Yep. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi so talaga yun nga sinasabi nakukuha. ko kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing Four, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagkatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapag-motor, Nakapag-bilyar na. andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilohero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Ako po pala si Violeta Bunga, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Vitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na galing sa pangalan niya.
Tapos po, sumabay kami doon sa kahugutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nagiinom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? Yung 2016? 2016? 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kati ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Lupito. Try nyo po itong product ni Doc Lupito. Salamat! Ako po pala Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armandito Ledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko. Diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunan ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni kan sa kuya na primahon. Si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya, kapag take ko kang bulong, 2 semana sa nanganit. So, magayon nun so response. Miracle C, Osmega 1, multi-5 mega Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakaregos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na spans kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ako niyan, pasalamat ako kan niyaw sa grupo ninda na nagtaw sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana, dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na yun, uga naman sa mga bulong. Kumbaga sa sabayan ta na sana, mati kita kang bulong, sabayan ta man ki, sa taas, sa manladyo, kita maray pa. Isa na tabi. Salamat. Magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. Is working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin at due for operation po siya sa kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following day dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige sir. Ako po si Willie Adra po na trabaho ako sa Naga City. Nakatira pa ako diyan sa Legazpi City. Yung pumunta ko po kasi ako nung nagpa-CT scan po ako tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone tapos yung yung prostate enlarged na po. Pumunta ko po ako sa sa BRTTH at pina-check up po doon sa yung kay Dr. Hayson na operahan daw po ako ng kidney stone. Puro operation na po na mayroon na po napauna ako na naka-schedule na po. Ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Kabangan Legazpi City upang magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyang ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas ko dito na iniinda ko po.
unti-unti na po itong lumalambot eh. Nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung pagi ko tapos yung pagtay ko po, maayos na po siya at yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay nawala na po yung matigas ko dito sa tagiliran at yung pananakit po ng mga katawan ko at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Humapon, kung dyan sa Ginubatan po, kung may mga namatian mo pa mo, kung for operation po, inimbitahan ko po kayo digdi po sa kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Humapon, 406 Humapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po, kung may mga sakit po kayo, for operation, wag na po kayong pumunta sa wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. B dito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aproba na po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka na-operahan bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay nabigyan ng kalunasan at ngayon po umiinom ka maintenance na lang para maiwasan na ang bumalik yung mga karamdaman. Opo, opo. So, thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing 4 from America. Thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin na yung sinasabi mo namin parati sa radyo na talagang totoong-totoo na makatulong sa ating mga kababayan. Congratulations and God bless. Thank you po. Ayan. Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. Is working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin at due for operation po siya sa kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following day dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So, ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So, pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige, sir. Ako po si Willie Adra po na trabaho ko sa Naga City. Nakatira pa ako diyan sa Humapon, Legazpi City. Nung pumunta po kasi ako, nung nagpa-CT scan po ako tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone tapos yung yung prostate enlarged na po. Pumunta ko po ako sa doon sa BRTTH at pina-check up po doon sa yung kay kay Dr. Hayson na operahan daw po ako ng kidney stone for operation na po na mayroon na po napauna ako na naka-schedule na po. Ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Cabangan, Legazpi City upang
magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyang ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas po dito na iniinda ko po. Unti-unti na po itong lumalambot eh. Nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung pagi ko, tapos yung pagtay ko po, maayos na po siya. At yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay nawala na po yung matigas ko dito sa tagiliran at yung pananakit po ng mga katawan ko, at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Umapon, kung dyan sa Ginubatan po, kung may mga namatian mo pa mo, kung for operation po, inimbitahan ko po kayo digdi po sa kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Umapon, 406 Umapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po, kung may mga sakit po kayo for operation, wag na po kayong pumunta sa wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. Bitito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aprobahan na po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka na-operahan bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay nabigyan ng kalunasan, at ngayon po umiinom ka maintenance na lang para maiwasan ang bumalik yung mga karamdaman. Opo, opo. So, thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing 4 from America. Thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin na yung sinasabi mo namin parati sa radyo na talagang totoong-totoo na makatulong sa ating mga kababayan. Congratulations and God bless. Thank you po. Ayan. Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. He's working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin at due for operation po siya sa kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following day dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So, ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So, pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige, sir. Ako po. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po, ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea, at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib.
Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Migawan. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag-ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung nagod for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa, Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Sabi, Urinalysis. Oo. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak para uminom nitong ating produktong natatangi na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang Okay, amazing people. Andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto. At ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin. At isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. And advance happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Dati po lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, time na pumunta kay Doc, ang payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Ngayon sexy ka na. Yan. Sobrang tama na Doc. Para pong lantang gulay yung ko noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, pabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Wala naman pong masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na nyo po pag minom po kayo ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank you, Lord Jesus Thank you Christ. po. Salamat. Okay. magandang umaga. Umaga po sa inyo. Ako po si Corazon, ako na taga Banyag.
nagpunta ako kay Dokti dito, more dahil na mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. So, may sugar ka ba? At high sugar pa High ako. sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. sa nilalang ka. Oo. Nabagok ko, sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Dokti dito, parang suggest ko sa iya kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pour. missing 4 at saka Amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Opo. Oh, salamat sa Panginoon na Galing ka. galing ako at wala na akong So rasis mo nanay, nang wala na talaga. Nagralaya na Oh, baga wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory 110 normal, na. 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo. dun sa Dineren. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa Amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4-4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang paggaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, pupunta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na ako. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January Ngayon lang ako 79 nangyari na si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Gratis. Yung Nagrelaya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo. Kaya Opo. sabi ko, makadamot akong kwarta. Pupunta ko dito. Opo, Kaya kayo, nangyari na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nagsuggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marara, Oo, nagkakati. nagkakape. Oo, anong marara? Sa Dito rin, yung amazing order. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Kaya sasabihan ko huwag ng pangalan. Awal ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami dito. Yes, pwede mong samahan. Oo, So samahan yung, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then success.
Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you, God. Okay, di ba? Salamat. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon Hakob na taga-Banyag. Nagpunta ako kay Doc Kitty. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po ang magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yun pala. Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po sa Indogabos. And welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Benzena. So magandang hapon po sa inyong lahat. Of course sa aking partner na si Miss Angel. So, ngayon po ako po yung makakasama ninyo for today. Ayan, sa lahat po na gusto na magpakonsulta tomorrow, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening, free health consultation. So, ito po yung contact number ni Doc Joey Bitito. Ayan, sa Smart, we have 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, naka-live na din tayo sa official Facebook page na Doc Joey Bitito. And of course, naka-live na din tayo sa DCGB News Online. Ayan, sa mga nakaantabay po sa radyo, nakikinig po sa kanilang tahanan. Ayan, so good evening. Ayan, so I know, ayan, so nagre-ready naman tayo ng food for dinner, ano? So, ayan, sa mga nakaantabay sa atin na talagang inaabangan po kami. Ayan, so, especially yung ating mga amazing client. Ayan, so, nakapag-intake na ba tayo ng ating mga amazing products. Ayan, kung nakalimutan, ayan, paalala po galing kay Doc Joey and kay Miss Len. Ayan, so, oras na para uminom ng inyong mga amazing products. So, okay? So, kanina, yan, nagpakonsulta dito si Nanay Martiliana from Daraga. Ayan, si Nanay daw. Ayan, so, nakagat ng pusa. Ayan, so, matagal na din natin siyang pasyente. Ayan, noon pa man po na talagang wala ng pag-asa. Pero hanggang ngayon, dahil sa tulong ng ating mga amazing products, ay si Nanay po ay buhay pa. Ayan, so, sinabihan na wala ng pag-asa, but then, di ba, may pag-asa pa. Basta, iinom tayo ng ating mga amazing products. Ayan, sa mga naniniwala, di ba? Sa mga hindi naniniwala, ayan, so, iset aside natin sila. Marami yung humahangad na gustong mabuhay ng matagal, di ba? Gustong mabuhay na healthy. At sa mga gusto po na gustong humaba ang buhay at healthy, yan, makipag-ugnayan tayo kay Doc Joey Bitito. Ayan, tomorrow, ayan, so may magpapaschedule for consultation from Sorsogon. Ang findings daw po ng doktor, ayan, si tatay po ay may problema sa prostate. Ayan, so tomorrow,
free health consultation. And good news po sa ating mga members ng ating organization entitled For the Love, Care of Senior Citizen, PWDs, and Family. So ngayon po, total members na ng ating organization is 200. Ayan, so 200 na po ang miyembro ng ating organization. So kanina kasi si Madam, yan humabol pa, naka-confine po sa isang hospital yung kanyang mother. Yan, so gusto na uminom ni nanay ng ating mga products, 'di ba? So hindi na natin kailangan sabihin kung saan na hospital. But then, yan gusto talaga na ito yung inumin po ni nanay, 'di ba? Kasi po tayo yung masusunod kung ano yung gusto natin. Ayan. So kaya po sa mga matatagal na po ang inyong health concern, subalit po ay hindi natin ito malunas-lunasan. Subukan ang ating mga amazing products, which is yung Amazing 4, namely Miracle C, Mega A Multi-5, and si Mega 1 Capsule. Ayan. So ang kinagandahan kapag kayo po ay naging parte ng ating organization, maraming discount kayo pong makukuha. Like free health consultation, diba? So, yan po yung pinaka-priority natin ay libreng konsultasyon po kay Doc Joey Bitito. And other that, may 20% discount pa po kayo sa ating mga amazing products. So, sa isang pamilya, kapag may isang miyembro, ayan, so buong pamilya na yung magkakaroon po ng discount, diba? So, actually, wala pong bayad ang membership. Kaya po sa mga natatakot na magpakonsulta ka daw kay Doc Joey, wala pong bayad ang membership. So, doon lang, kumbaga tinawag natin na maging miyembro ng ating organization, which is na kapag kayo ay nagpakonsulta kay Doc Joey, is automatic po na member na kayo ng ating organization. Kasi nga po, magkakaroon na po kayo ng discount card. Ano yung mga benepisyo na pwede natin makuha kapag nakakuha kayo ng discount card? So, ang yung discount card natin, every time na mag-avail kayo ng ating mga amazing products, may 20% discount kayong maliles doon sa mga products na i-avail po natin. And other that, may 15% discount kayo sa ating resort. Diyan po sa Dorotea Resort and Spa. Like kung ay mayroon sa inyong okasyon, may mga birthday, reunion, ayan, so family bonding. So may 15% discount po doon na maliles kayo once na tig% po natin yung discount card. Kung kayo naman po may mga anak or mga kamag-anak na nag-aaral po dito sa Legazpi. So, since na meron tayong transient, meron tayong mga rooms na available, so may less din po na 5%. And meron tayong charcoal briquettes. Since naman po, talagang kailangan natin na magluto para lagi tayong busog. Ayan, so mainam na gamitin po natin yung charcoal briquettes natin kasi ito po ay long lasting. Anong ibig sabihin nun? For 3 to 4 hours yung tagal ng init po niya. At ang kinagandahan, hindi ito masamok pagkatapos natin magluto. So available po yan kay Ma'am Janice Baraga. Diyan po yan sa Pili, Ilawod, Bakakay, Albay. So, diyan po yung ating manufacturer. Diyan po kay Ma'am Janice Baraga. Ayan. So, tomorrow, once again, open po kami dito sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, yung iba na mga client po natin, na mga matatagal na, katulad po ni Ma'am Lutino. Ayan. So, ito po ay matagal ko din pong client since na nag-start si Miss Len sa Miracle Health Corporation. So, sabi ni Miss Lutino, ayan, so, iba na yung apelyido niya kasi kinasal na siya. Ayan, so, sabi ko, uminom ng amazing products natin kasi hindi pa mabuntis. Ayan, so, baka may problema sa kanilang dalawa. Ayan, so, kaya sabi ko uminom para makahabol pa. Kasi, 'di ba yung edad, ayan, so, tumatanda na tayo.
And si nanay naman daw ngayon, ayan sabi ni Miss Lutino, ayan so si nanay daw umiinom lang ng products natin kapag may sakit. Ayan so ngayon kasi umuubo, sipon, trangkaso na naman si nanay. Kaya naisipan na naman niya na mag-avail ng ating Mega One since na ito po yung talagang nakakaluna sa health concern ni nanay. Gaano man katagal na ma-stop yun, pero hindi nila makalimutan yung products ni Doc Joey. Kasi nga, ito talaga yung nakaluna sa kanilang health concern. Kaya huwag na po natin isipin na ito ay kumbaga nasa mindset natin kasi, 'di ba, yung isang bagay. Pero subukan po natin, especially yung ating health concern kung matagal na, 'di ba? Kasi sayang po yung oras, panahon na kumbaga imumukmuk natin, iisipin natin na may sakit. Since na may mga ganitong supplement na talaga pong pagkain na kinakailangan po ng ating katawan para lalo tayong lumakas at kahit po tayo nagkakaedad, kumbaga nakokontrol yung pagtanda po natin. Katulad ng ating CEO na si Doc Joey. Kaya po, wag po natin pairalin lagi yung pride natin. Isipin natin yung buhay na maging masaya tayo, makuha natin at marating natin yung mga gusto natin sa buhay, 'di ba? Ang importante, healthy. Sabi nga natin, walang masama kung susubukan po natin, 'di ba? So, yan, kaya po sa mga malalayo na gusto po magpakonsulta kay Doc Joey, free health consultation through Messenger. Pwede tayong online consultation at ipapadala po namin yung products ninyo through JNT. Katulad po ni Nanay Helen from Catanduanes na since po na nag-start siya mag-take ng ating products, ay hindi pa namin ito nakita personal. So, nag-chat lang kami through Messenger at ipapadala nila yung proof ng payment at ipapadala na din namin yung products through JNT. Huwag tayo matakot kasi legit po ang ating company at very proven and tested yung ating mga products. Ayan, so si Nanay Helen, hindi na po ito nakakakita at hindi na din po siya makapaglakad. May, kumbaga, due for operation pa siya sa katarata. But since January po na nag-take ng ating mga products, ay nagpa-examine po last September, lahat po normal. And of course, bago ko po makalimutan, si Nanay Fe, na yung client po natin kaninang umaga, ayan, so nag-abala pa siya, nagdala ng breakfast natin na kumbaga sinapna na batag. Ayan. So talagang masiramo na talagang nag-effort pa yung ating mga client na magdala dito sa office. So especially sa mga client natin, hindi naman po kailangan na mag-effort pa kayo. Basta ang importante sa amin, healthy po kayo, masaya po kayo, na kayo po ay kumbaga, inaasikaso namin dito. But then, siguro, sa pagpapasalamat po nila sa atin, na sila po ay, kumbaga, masaya at nalunasan or natuldukan po ang kanilang problema sa kalusugan. Okay? Kaya so tomorrow, magkita-kita tayo dito sa ating office. Once again, we are located po dito sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and front Bangko Sentral na Pilipinas. So, free health consultation po kay Doc Joey. Ayan, sa lahat ng gusto may mga katanungan sa ating mga amazing products, sa inyong mga health concern, open po yung mga contact number ni Doc Joey. Once again, sa 0910-4482-598. Again, 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853 8933. So, free health consultation po and be part to our organization entitled For the Love, Care of Senior Citizen, PWDs, and Family. So, maganda na miyembro kayo doon para po ay maraming benepisyo ang pwedeng makuha po kayo. Okay? So, magkita-kita tayo tomorrow. Free health consultation. So, sa ngalan po ng ating CEO, na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Binzena, this is BN Kalusugan, Kabuhayan, at Kaunlaran. So, of course, sa aking partner na si Miss Angel. So, kita-kits tomorrow from 8 a.m.
to 6:30 in the evening, first come, first serve basis. God bless, good health, and see you tomorrow.